Imbes na sa mga nicho nakahimlay sa mga maliit na kubo, ang mga butong nakalibing sa isang sementeryo sa Cebu. Nagkalat at nagkahalo-halo rin ang ibang buto matapos yanigin ng lindol ang probinsya. Nasa frontline ng balita si John Roa ng News 5 Visayas. Nagkalat at nagkahalo-halo. Ganyan ang nangyari sa mga butong nakalibing dito sa Corazon Cemetery sa Bugos City, Cebu. Gumuho ang kanilang bone chamber matapos tumama sa probinsya ang sunod-sunod na lindol. Dito rin sa sementeryong ito nakahimlay ang mahigit 20 nasawi sa lindol. Sa aming pag-iikot sa sementeryo, naabutan namin si Evangeline. Emosyonal habang inihihilay ang amang namatay tapos lumuba ang sakit dahil sa lindol. Habang si Jennifer, abala sa pag-aayos ng nitso ng kanyang ama. Nawasak ang bubong ng nitso nang unang tumama ang malakas na lindol. Kaya pumapasok ang tubig kapag umuulan. Talagang ramdam pa rin namin ang sakit hanggang ngayon. Ngayong parating ang undas, mas mabigyan natin sila ng halaga man lang. Samantala, sa likod na bahagi nito, nagtatago ang mga maliliit na kubo o mas kilalang payag-payag. Dito inilalagay ang mga buto ng mga yumao at hindi na kayang magbayad ng nitso. Ang magpinsang ito, naabutan naming abalang nagtatayo ng payag para sa kanilang lolo. Anila, masakit man sa kanilang kalooban, wala silang magawa dahil sa hirap ng buhay. Sa sitwasyon ko, hindi ako komportable, pero wala rin akong magawa. Masakit sa kalooban ko na makita ang kalagayan ng mga magulang ko na ganito. Ngayong nalalapit na ang undas, inamin ng tagapamahala ng Corazon Cemetery na matatagalan pa bago tuluyang maisaayos ang sementeryo. Plano muna nilang ilipat sa mass grave ang mga buto mula sa gumuhong bone chamber at lagyan muna ng tolda at yero ang mga nitsong nasira ng lindol. Nagbabalita mula sa frontline, John Roa, News 5, Visayas! Mga kapatid, Ed Lingaw po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa ating bansa. Para sa mas malilimang pagtalakay at paghimay sa mga issue at headlines, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.